Tuklasin ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa ngalan ho ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon at ito ang Plataforma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Layunin ho ng ating palatuntunan na bigyang pagkakataon ng mga kandidato na maghapag po ng kanilang plataforma at mga plano para sa taong bayan. Oportunidad din ito upang higit nating makilala itong mga kandidato at malaman yung kanilang mga pinapangarap upang tulungan tayong magpasya kung sino ang ating pong iboboto sa darating na halalan sa May 12. Isa ho sa mga kailangan nating iboto ay yung party list. Pero maraming hindi pa alam kung bakit kailangan mamili ng isang party list na ating iboboto sa darating pong halalan. Ano nga ba ang party list at paano sila nakakatulong sa mga mamamayan? Para ho sa mas malawak na pagpapalawak ng ating kaalaman tungkol dito, panoorin ho natin ang videong ito. Sa isang bansang may mahigit 110 milyong mamamayan, paano masisigurong ang boses ng bawat Pilipino ay naririnig? Hindi lang ang mayayaman, hindi lang ang makapangyarihan, kundi pati ang ordinaryong mamamayan, ang manggagawa, ang magsasaka, ang kabataan, ang kababaihan. Matapos ang mahabang panahon ng diktadura, isinilang ang 1987 Constitution. Isang panata sa mas inklusibong demokrasya. Isa sa pinakamahalagang reforma, ang party list system. Taong 1995, naisabatas ang Republic Act 7941 o ang Party List System Act. Layunin nito, bigyan ng puwang sa Kongreso ang mga sektor na madalas hindi naririnig. 20% ng House of Representatives nakalaan para sa kanila. Sa unang party list elections noong 1998, marami ang hindi pa pamilyar sa sistema. Kaunting grupo lamang ang nakakuha ng sapat na boto para makapasok sa Kongreso. Ngunit, unti-unting lumakas ang kanilang impluwensya. Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon ng pagbabago sa interpretasyon ng batas. Noong 2001, idineklarang dapat tanging marginalized sectors lamang ang pwedeng lumahok. Ngunit noong 2013, binuksan ito sa iba pang political parties, basta't may kinakatawan silang sektor. Sa kasalukuyan, mahigit 54 na party list groups ang nakaupo sa Kongreso. Mula sa sektor ng agrikultura, transportasyon, edukasyon, kalusugan, at marami pang iba. Subalit, sa halip na maging boses ng mga nasa laylayan, ang ilan ay nagiging kasangkapan ng mga political dynasty at malalaking negosyo. May mga pekeng party list groups at marami pa rito ang nalilito kung sino ang tunay na kumakatawan sa kanilang sektor. Kaya sa darating na halalan, mahalagang kilalanin natin kung sino ang ating iboboto. Hindi lang pangalan, hindi lang slogan, kundi ang kanilang track record at tunay na malasakit sa sektor na kanilang dinadala.
Sa puntong ito, ipapakilala namin sa inyo ang mga nominees ng party list na tumanggap sa aming hamon. Unahon, nandito sa studio ang Secretary General ng Bunyog Pagkakaisa Party List, Ginoong Kulex Soliman. Nandito rin po ang isang dating peace advocate at negotiator na luklok na sa tatlong cabinet positions, Department of Agrarian Reform, Press Secretary at Presidential Advisor on Political Affairs, 3-term mayor po ng Alaminos, Pangasinan, 2-term congressman ng 1st District ng Pangasinan, father ng Pangasinan State University Alaminos Campus at ngayon po founder at first nominee ng Aksyon Dapat Party List, Hernani Braganza. Present din ho dito sa ating studio ang isang abogado ng bayan, kinatawan ng Bayan Muna Party List ng 9 na taon at Executive Vice President ng Bayan Muna at Vice Chairperson ng Makabayan Block sa Kongreso, isang dating mamamahayag kasama natin sa trabaho, Congressman Isagani Caloy Zarate. Ngayon po, magsisimula na tayo sa ating mahalagang bahagi ng ating programa, ang opening statement. Ang bawat isa po sa kanila ay magkakaroon ng 2 minuto upang ipresenta ang kanilahong mga pananaw at plano. Ang mga pahayag na ito ay magiging gabay sa ating mga desisyon sa darating na halalan, kaya tiyak na bawat salita ay may bigat at kahalagahan. Sino ang kinakatawan ninyo? Ito ho yung tanong, sino ho ang kinakatawan ninyo at bakit kayo ang dapat piliin ng mga Pilipino? Ano ang inyong pangunahing 3 isyong pagtutuunan ng pansin? Ayan. So, kanina ho, nagkaroon tayo ng palabunutan dito sa ating programa at ang resulta ho ay magsisimula ho tayo kay Kong Caloy Zarate, tapos susundan po ni Ginoong Kulex Soliman at ni dating Mayor at dating Secretary Hernani Braganza po. Sir. Maraming salamat, Justin. Ang Bayan Muna, 25 taon nang nanunungkulan sa bayan. Ang aming pangalan, ang aming panata sa bayan, Bayan Muna. Higit sa lahat, una ang bayan. Sa loob ng 20 taong na sa Kongreso ito, nakapag-akda ito ng mahigit 20 batas na mga pambansa ang saklaw. Ang Bayan Muna ay kumakatawan sa mga marginalized at underrepresented sector. Ito yung mga magsasaka, mga manggagawa, mga mahihirap sa lungsod, mga indigenous peoples, ang mga lumad sa Mindanao, at marami pang sektor na marginalized. Dahil ang Bayan Muna ay isang multisektoral na partidong nasyonal at ito'y lumahok ng halalang party list noong 2001 kung saan ito ang nangunang party list noong 2001. Nakapagpaupo ito ng 3 kinatawan sa Kongreso. At simula noong 2001 hanggang 2022, naupo ito sa Kongreso. During the 18th Congress, 3 ang kinatawan nito. Kasama na ang pinakaunang kinatawan ng mga indigenous peoples, isang Manobo na mula sa Mindanao na si Kafem Yakulyamat. So, sa halalang May 12, 2025, 3 mahalagang issue ang dadalhin ng Bayan Muna. Ito ang pagpapataas ng sahod ng ating mga manggagawa at kawani ng pamahalaan. Pangalawa, ipababa ang presyo ng mga batayang bilihin sa pamamagitan ng pagtanggal ng mga buwis, lalong-lalo na sa buwis sa tubig, kuryente at langis. At pangatlo, labanan ang lumalalang korupsyon sa ating pamahalaan. Dahil sa korupsyong ito, nawawalan ng serbisyo publiko ang ating mga mamayan. At ito ang on top of the many other issues ang tututukan ng Bayan Muna. Bayan Muna higit sa lahat. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat, Congressman Zarate. Sa puntong ito, ang susunod hong sasagot sa ating katanungan, magbibigay ng kanilang opening statement ang SecGen ho ng Bunyog Pagkakaisa Party List, Ginoong Kulex Soliman. Nagpapasalamat ang Bunyog Pagkakaisa Party sa pagbibigay sa amin ng espasyo ng CLTV 36. Ang Bunyog Pagkakaisa Party ay isang sumisibol na samahan ng mga karaniwang mamamayan na masasabi po nating may prinsipyo, may pagmamahal sa bayan. Bagamat bago lamang sa larangan ng politika ang Bunyog, proud po tayo na sabihin na ang mga kasapi ng Bunyog, karamihan po ay mga karaniwang tao. At hinahangad natin yung pagpapanibago ng ating politika. Nais na natin baguhin yung trapong sistema kung saan kahit sa eleksyon, pera-pera, ayu-ayuda. Kung sinong may pera, siyang nananalo, siyang magaling. Sinasabi po natin sa mga botante, magkaroon naman tayo ng tamang prinsipyo sa pagboto, mahalin natin ang bayan. Yan po ang laging
panawagan ng bunyog eh. Yung pagmamahal sa bayan. Yun yung nakakalimutan ng ating mga kababayan. Bakit dapat pong pagkatiwalaan ang bunyog party list? Sapagkat ang bunyog ay tayo. Tayo na mga naghihirap. Tayo na mga nagtitinda. Tayo na mga nagtatanim. Tayo na mga nagtatrabaho araw-araw. Tayo na gusto lamang natin na umunlad yung ating pamilya at ang ating bayan. So, maraming salamat at napakaganda na tatalakayin natin yung mga issue na talagang kailangan marinig ng ating mga mamamayan. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat po, Ginoong Soliman. At gaya ho ng nabanggit niya, maya-maya tatalakayin natin. Maraming issue ho tayong pag-uusapan. Para sagutin ang ating unang katanungan at ang magbigay ng opening statement, si Ginoong Hernani Bagranza ng Aksyon Dapat. Sir. Well, magandang hapon po. Maraming salamat. Kakaloy, nakita tayo ulit. First time makasama ko ang bunyog. Magandang hapon po sa Central Luzon. Alam niyo po sa Pilipinas, napapamana ho yung kayamanan. Ganon din ho yung kahirapan. Sa katunayan, there are 26 million families in the Philippines comprising almost 120 million. 5 million lang ang komportable ang buhay. Ang ibig sabihin ho nito, 100,000 up ang kita buwan-buwan. The rest, 21 million, 100,000 below. Malinaw sa Aksyon Dapat na nakabatay sa Saligang Batas ng Republika ng Pilipinas, dapat meron tayong, dapat paliitin yung agwat ng mayaman at mahirap. Pangalawa, there must be equal opportunity for everyone at walang diskriminasyon. At yung mga mahihirap nating kababayan o yung 21 million must have equal access to public services and program. So, para po sa Aksyon Dapat, ang aming panawagan, komportableng buhay para sa bawat ordinaryong pamilyang Pilipino, with emphasis on the ordinaryo, at syempre, sa pamamagitan ng matinong, with emphasis on the matinong, paggogobyerno. Pag nakamit po natin to, magiging simple ang politika sa Pilipinas. Kasi kung matino yung gobyerno, ibig sabihin, aasenso ang Pilipinas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, maraming salamat po, Ginoong Braganza. Ayan ho, mga kabalan, exciting itong ating magiging talakayan dahil itong mga guests natin, palaban ho silang lahat. At talagang alam naman ho natin sa kasaysayan, naririnig natin matagal yung kanilang mga hinaing at yung kanilang mga panawagan. Mamaya ho, pagpapatuloy natin itong susunod na bahagi ng ating programa. Wag ho kayong ailis, isang mabilis na patalastas lamang. Ito po ang Plataporma 2025.
Nagbabalik po ang programang Plataporma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Magpapatuloy ho tayo sa isa pang bahagi ng ating programa. Dito ho yung mga kandidato natin, bibigyan natin sila ng chance upang ilatag ho yung kanilang plataporma. Katulad kanina, meron ho silang tigda 2 minuto. At yung order po ng pagsagot ay gaya rin ho kanina bilang resulta ng ating palabunutan. Ang aking unang tanong, ano ho yung partikular na batas at programa na inyo pong isusulong at i-file sa Kongreso oras na maupo ho kayo pagkatapos ng May 12 elections? Una po si Congressman Zarate. Well, salamat muli, Justin. Siyempre, ang bayan muna, maraming issues siyang tinututukan dahil matagal na rin siya sa Kongreso. Pero nitong mga nakaraang mga panahon, nakita natin na merong 3 mahalagang issues na dapat pagtuunan ng pansin. Kaya una, ito na yung tutukan natin ng pansin itong nabansot na sahod ng ating mga manggagawa. Ang pinakamataas na sahod ngayon nasa National Capital Region, 645. Pinakamababa nasa Bangsamoro Autonomous Region, hindi umaabot ng 400 isang araw. Pero sa pag-aaral, dapat ang kinikita raw ng isang manggagawa ay 1,226 a day. So talaga napakalayo. Kaya isusulong ng bayan muna ang tinatawag nating family living wage na 1,200 as a minimum wage. Yun yung una. Pangalawa, kaakibat nito, yung pagpapababa natin sa presyo ng mga bilihin. Hindi sabi nila, pag tumaas na ang presyo, hindi na bababa yan. Kaya ngayon, sabi natin may paraan. Ang paraan natin dyan, alisin yung mga hindi makatarungang mga buwis sa kuryente, tubig at langis. Sa tubig, ang tubig naman galing sa kalikasan niya. Bakit mo buhisan ng napakarami? Kaya maraming yumayaman ngayon dahil sa negosyo sa tubig. Tingnan naman natin ang interes ng mamayan. Pangalawa, sa kuryente. Yung value-added tax, kung titingnan nyo yung resibo ninyo, meron diyang systems loss. Yung lugi ng isang kumpanya ng kuryente, pinapabayaran sa mga consumers. Ang masakit, binubuhisan pa ng gobyerno yung systems loss, ng value-added tax. So tanggalin natin yun. Sa langis, uunahin na natin yung langis sa diesel. Tanggalin natin yung value-added tax. Before 2017, before the train law, ang diesel is zero rated yan. Nung pinasok na yon, nagtaasan na lahat ng presyo. Kaya yan ang isang gusto nating tanggalin. At siyempre, korupsyon. Alam na natin, napakalaking problema ng korupsyon. Kaya tutukan din. Okay. Maraming salamat, Atty. Caloy. Ang susunod hong sasagot, anong unang batas ang kanila hong ipapanukala oras na maupo sila sa Kongreso oras patapos ho ang May 12 elections, Ginoong Kulek Soliman ng Bunyog Pagkakaisa Party List? Siyempre, talagang ang Bunyog nasusuka na sa bulok na politika. Unahin natin yung politika. Anti-Political Dynasty Bill. Kailangan talaga ng batas para ipagbawal na yung mga pamilya ng mga nasa politika. Nagpapayaman, di ba? Mag-aama, mag-iina. So, dapat matigil na yan. So, talagang Bunyog, isa yan sa larangan ng politika, Sa larangan ng kabuhayan, talagang ipopokus ng Bunyog yung pagpapasa ng batas. Trabaho. Paano po? National Industrialization Act. Kailangan nandito ang mga malalaking industriya sa Pilipinas. Kaya naman natin gumawa ng mga barko, eroplano. Dapat nandito ang mga pagawaan na yan. Pero kailangan ng isang seryosong batas at political will na dapat gagawin yan. Kasi ang mga pagawaan nasa Taiwan, nasa South Korea. Dapat nandito ang pagawaan para ang mga Pilipino may trabaho. At pag ang mga Pilipino may trabaho, meron siyang pera. Hindi siya magugutom. Maraming mga social problem ang mawawala, kagaya ng mga tambay, yung drug addiction, kahit marites mababawasan kapag may trabaho ang tao. Kaya isusulong ng Bunyog, National Industrialization Act. Dapat ang mga industriya at pagawaan nasa Pilipinas. At siyempre, ihabol na natin na ipasa nga yung Maharlika Investment Fund, bilyon-bilyon ang pinapautang mga mining company, mga dambuhalang kapitalista. Dapat kung may mga ganyang pondo-pondo, ipautang sa mga vendor na naghihirap. Ipautang sa mga vendor, ipautang sa mga gustong magnegosyo, kahit maliliit na negosyo. Yan po yung mga batas na isusulong ng Bunyog. Okay, maraming salamat, Ginoong Soliman. At mainit na yung ating... parang naalala ko yung mga panahon na tayo nasa kalsada
Oo, di ba? Parang, opo, at susunod na sagot sa ating katanungan, si Sir Hernani Braganza. Sir, ano ho yung mga unang panukala na inyong ihahapag pagkabalik ninyo dyan ho sa Kongreso? Alam nyo, kalahati ng Pilipinas nakatira sa munisipyo, kalahati nakatira sa lungsod. There are only 149 cities in the Philippines. And there are about 1,400 municipalities in the Philippines. Gusto namin, ang unang batas na ilalaban namin, dagdag na pondo para sa mga munisipyo, para makasabay ito sa pag-asenso ng mga lungsod. Alam nyo, yung nasa munisipyo, pupunta ng lungsod para maghanap ng trabaho, at kung wala ng trabaho sa lungsod, nag-abroad. Di ba? Pangalawa, bigyan ng highest priority ang edukasyon. Huwag nating seryosohin natin ang problema ng edukasyon sa Pilipinas. There are more high school and elementary graduates in the Philippines than college graduates. Kung ang diploma, ang lisensya mo para magkaroon ka ng magandang trabaho, kabuhayan o kinabukasan, college diploma dapat. Pondo para sa kalusugan. Huwag bawasan yung pondo ng PhilHealth. Dagdagan pa. In fact, ang tanong ko, pati ba yung pondo ng private contributions, inilipat nyo ba? Illegal po yun. Action dapat is contemplating on filing a class suit against the government precisely for doing that. And of course, pabahay. Mahalaga ho yun eh. Dissenting pabahay, dissenting pamumuhay. Kung may sarili kang bahay, meron kang seguridad sa buhay. Meron kang ipapamana sa iyong mga kapamilya, in other words. So, those are the basic na iniisip natin. At panghuli, may tinatawag po kami na home care program. When I was mayor of Alaminos, Pangasinan, yung disadvantaged sectors, yung persons with disabilities, yung mga senior citizens na abandoned by their parents, binibisita ho namin sa bahay at binibigyan po namin ng serbisyo. Kapag ang aksyon dapat ang ibinoto nyo, home care program, idadagdag namin programa sa PhilHealth. Dadagdagan, hindi babawasan ang pondo nito. Okay, saktong-sakto. Maraming salamat po, Sir Nani, sa inyong... Napatawad naman nila. Oo nga, mukhang di naman sila aangal. Oo. Hindi na po angal sa kanila. Yan mga kabalen. Opo, narinig na ho natin yung kanilang mga adhikain bilang mga grupo. Ngayon, kilalanin ho natin ng mas malalim yung kanilang mga organisasyon. At para ho malaman ng taong bayan yung track record at sino-sino ba yung kanilang ipapaupuin sa Kongreso pag binoto nila yung inyong mga partido. Sino-sino ho yung bumubuo sa inyong party list? At paano ho ninyo titayakin sa ating mga botante na may kakayahan ho ang mga nakaupo, ang mga nominee na isusulong itong mga nilatag ho ninyong plataforma? Ang nabanggit ko na kanina, Justin, ang Bayan Muna is a multi-sectoral party. Is a national party in fact. Kaya kung titingnan mo yung mga nominado namin, yung unang 3 nominado ngayon, ang first nominee natin ay si Congressman Eric Colmenares. Nag-3 termino rin na nanungkulan sa Kongreso. Ako yung second nominee at ang pangatlo naman ay si Congressman Ferdy Gaite. So kung titingnan mo, geographically, galing kami sa 3 malalaking isla ng bansa. Si Kong Neri ay galing sa Bacolod, Visayas. Ako naman galing sa Mindanao. At si Ferdy, dahil galing siya ng Bicol, ay representing Luzon. Yung 7 other nominees natin, ang pang-apat natin ay yung dating Congresswoman din ng Bayan Muna, na si Congresswoman Femia Colyamat, na isang katutubo, lumad. Ang panglima naman ay ang abogada ng bayan na si Attorney Chrissy Conte, yung abogado ng mga biktima ng war drugs, at marami pa, So 10 'yan. Since 2001, kilala naman ang tindig ng Bayan Muna kung sino ang mga naging unang nominado nito noon, si Casa Turo Campo, si Congresswoman Lisa Masa at ang namayapang si Crispin Beltran, So kung titingnan mo ang track record ng Bayan Muna at titingnan mo ang mga naging representante niya, nagmula talaga sa mga sektor. At in fact, ang Bayan Muna, sabi namin, ang Bayan Muna hindi lang pang-kongreso, pang-sports pa, sabi nila. Pero talagang KKK ang Bayan Muna. Kongreso, korte, kalsada. At isama na natin ang komunidad. Sa Kongreso, nabanggit ko na, more than 24 national laws, principally authored by Bayan Muna. Pero sa Korte, for example, nitong nakaraan at nabanggit ito, yung PhilHealth, nakakuha ng TRO ang Bayan Muna dahil nagsampa tayo ng kaso para mapigil itong pangdarambong ng pondo ng PhilHealth. So yun yung Kongreso. Okay. Sa puntong ito, si Ginoong
Kulex naman po ang sasagot at magpapakilala ng kanilang mga kasama at yung kanilang organisasyon, sir. Okay. Salamat, kasamang Justin. Ang unang nominee ng Bunyog, si Attorney Ricky Tumotorgo. Mas kilala siya sa Facebook, sa pagbablog, Enzo Recto. Ang maganda si Attorney Enzo, ano yan, isang abogado na pro bono. Ibig sabihin, puro abono. Ang kanyang mga kliyente, mga magsasaka, manggagawa, mga mahirap. Walang bayad. Minsan kami pa sumusundo no? Libre pa pamerienda niyan. Ganyan si attorney. Galing siya sa hirap, tapos nagsikap, naging abogado, human rights lawyer. Bata pa lang, aktivista na, laman din ng kalsada. Itaas ang sahod ng manggagawa. Nandyan sila attorney Enzo nun. Sa kalsada, issue ng magsasaka, issue ng mga vendor, issue ng mga informal settler, yung tinatawag natin squatter. No? Second nominee namin si Kapitana Angie Tamoria. Isang kapitana ng mga sa kanyang barangay. Alam niya yung nararanasan ng walang bigas. Alam niya yung nararanasan ng mga walang pambayad sa tubig, walang pantuition ng mga anak. Alam niya yung kalagayan ng mahirap at naglingkod siya ng tapat bilang barangay captain dyan sa Binangonan, Rizal. Ang aming third nominee, dating regional manager ng National Housing Authority, si Engineer Bel Sibalya. Proud kaming sabihin, si Engineer Bel, 30 years sa gobyerno, hindi nangurakot at iisa lang ang bahay niya. Kahit siya ang isa sa manager ng National Housing Authority. Masasabi namin, ang mga nominee ng Bunyog, matitino, matatapat, may pagmamahal sa kapwa, may pagmamahal sa bayan, at may kakayahan. Salamat. Okay, maraming salamat po, Ginoong Kulex Soliman. At ang susunod hong magpapakilala ng kanilang organisasyon at kanilang mga nominee, si Sir Nani Braganza ng Aksyon Dapat Party List. Well, yung Aksyon Dapat Party List, 8 years in the making. Hindi po kami lasing kagabi at may hangover, kaumagahan kandidato kami. Yun lang huwi malinaw. 8 taon po namin pinagplanuhan ito. Bakit aksyon? Alam niyo po, nung ako'y nasa kabinete, kasama ko po si Senator Raul Roco. So in honor of Senator Roco, we patterned after yung Aksyon Demokratiko. At ang second nominee ho namin, yung anak po niya, panganay, si Attorney Boroco, who is also a pilot. Yung pangatlong nominee ho namin is Edgar Lagman, who is from San Fernando City. Kamag-anak po ata ni Vice Mayor Lagman, kaya na ko lang po nakita At syempre, taga-Albay din po ito. Ito, alam ko, kamag-anak ni Grex Lagman. Si Attorney Boroco ay isang piloto, si Captain Glenn Rabadon, piloto rin ho. Taga Pangasinan naman. Of course, we have Dick and Rap Escalona, malayo magkamag-anak ho to. Both of them are from Tarlac. We have si Manong Ray Ortiz, a security guard, a driver, now an entrepreneur, from Nueva Vizcaya, representing the transport sector. Nandito rin po si Mr. Roberto Ador. Kasama ko po sa Peace Talks ito. Siya po isang health advocate, public health advocate. At yung huli po, meron po kami 2 babae, si Faith Bacon, who is from Cebu. She is an advocate from the NGO on environment, on peace. At siyempre si Princess Dalidig, na taga naman po sa Marawi City, sa Lanao, sa BARM. So, that comprises the 10 nominees of Aksyon Dapat. Well, katulad po ng Bayan Muna, we are also a multi-sectoral party. We don't represent any particular sector. We are proud of our platform, representing many sectors. 5 sa amin senior citizen, 3 PWD. Ako nga lang po yung pinakabatang senior citizen sa grupo namin. So, 2 babae. Okay, maraming salamat po, Secretary Braganza. Ito ho mga kabalan, sa ating susunod na katanungan, nabanggit ho nila kung ano nga ba yung kasaysayan ng kanilang organisasyon at sino-sino yung mga nominee na maihahalal ho sakaling maupo dyan sa Kongreso. Ngayon naman, alam ho natin yung party list, di ba, nagre-representa ng marginalized sector. At marami ho dito, nakakapansin na rin yung ating mga kababayan, gaya ho ng VTR kanina, pinakita na yung ibang mga party list, tila hindi naman kumakatawan doon talaga sa mga grupo na dapat nilang kinakatawan sana. Paano ho natin titayakin sa ating mga botante na meron ho kayong instrumento na para makapag-reach out, makapag-communicate
at mairepresenta ng tunay ito hong mga sektor, iba't ibang sektor na inyong inilalaban sa Kongreso. Ang unang sasagot po si Ginoong Zarate, sir. Sabi ko nga kanina, ang pangalan namin, yun na yung record eh. Bayan muna, no? Nauuna palagi ang bayan. Kaya doon sa KKK, kasama palagi yung kalsada at komunidad, no? Dahil ang Bayan Muna is a grassroots party, no? May mga chapters ito at kasama kami doon sa kilusan ng masa. Hindi kami hiwalay ang Bayan Muna. Kaya sa mahigit 20 taong na sa Kongreso ito, makita naman, no, na ang mga kinatawan ng Bayan Muna ay hindi lang nagbababad sa loob ng Kongreso. Makikita rin sila kung kailangan mag-rally sa harap ng Kongreso, nandoon sila. Kung kailangan mag-marcha, nandoon sila. At sa panahon halimbawa ng mga budget deliberations, tuwi-tuwi na nagpapatawag ng konsultasyon ng Bayan Muna, no? Para marinig natin ano ba ang gusto ng ating mga kababayan. Bakit kailangan itaas ba natin ang pensyon ng mga senior citizens? Bakit kailangan itaas natin ang sahod ng mga manggagawa? Bakit nung panahon ng pandemya ay tinulak natin at naging batas na mabigyan ng allowance ang ating mga healthcare workers, no? Na maraming namatay nung panahon ng pandemya, no? At bakit nung mga unang taon na ang Bayan Muna ay nasa loob ng Kongreso, ang isa sa mga unang batas na kanyang ipinasa principally ay yung charter ng Public Attorney's Office, no? Dahil nakita natin the lack of access to justice, kulang ang access nila sa hustisya ng ating mamamayan, kailangan nila ng mga abogado, no? So kaya tayo yung principal author ng PAO. At nung panahon ng disaster, no? Ngayon, pag may disaster, tumutunog ang ating cellphone. Sa tingin ng iba, napakasimple lang yan. Pero isang batas yan na pinanday ng Bayan Muna, yung Free Mobile Alert Law, dahil nung nandun tayo sa Yolanda, nakita natin kung gaano ang epekto ng Yolanda. Maraming kababayan natin ang namatay, nawala ng kabuhayan. Dahil walang warning sa kanila. At ito yung ating sagot. Ayan. Maraming salamat po, Ginoong Zarate. Yung Free Mobile Alert Law na yan, may paalala ho yung COMELEC, hindi ho pwedeng gamitin ng mga kandidato sa pangangampanya dahil meron hong ilan sa mga kandidato at paalala ho ng COMELEC, hindi yan, labag sa batas yan, nagagamitin yung Free Mobile Alert. Ang susunod hong sasagot sa ating katanungan si Sir Kulex. Sir, ano ho yung instrumento na inyong gagawin upang sa gayon matiyak na talagang yung inyong representa ay yun ho yung mangingibabaw na interes? Okay, maraming salamat. Ang Bunyog ay party list ng mga pobre, ng mga walang datong, ng mga walang pera. Proud na proud po tayo dyan na sabihin. Sa Bunyog kasi kami, ngayon nangangampanya kami, talagang hirap na hirap yung mga volunteers namin sa barangay. Dahil sinasabi nga natin, ang Bunyog wala naman sumusuporta ditong mga malalaking negosyante o mga malalaking politiko. Ayaw nga namin tumanggap ng pera sa mga politiko, lalo alam namin mga magnanakaw yan, di ba? So, ano ang katiyakan? Tayo mismo yun eh. Itong Bunyog, tayo mismo yun. Pagtaas na sahod ng manggagawa, sumigaw-sigaw kami sa kalsada. Nung sinasabatas siyang Maharlika Investment Fund na yan, sabi natin, bago nyo naman pautangin yung mga malalaki negosyante na yan, yung mga vendor naman, yung mga magsasaka, so sumigaw din tayo. So sinasabi ng Bunyog, sumisigaw na rin lang naman tayo sa kalsada, nagbablog naman tayo. Siguro dapat meron din tayong boses sa Congress. At yun yung katiyakan na ang Bunyog, mga mahirap na tao to. At alam ng mahirap na tao ang gutom. Pag walang pambayad sa tuition fee, pag walang pang renta ng bahay, walang pamasahe. Yan ang mga problema Habang nakikita natin, ang kapal-kapal ng bulsa ng mga congressman, mga governor, mayor, lalaki ng mga pork barrel, ang kakapal ng mga muka. Diba? Sa totoo lang naman tayo, nag-aaway-aaway mga politiko, nasan tayo dyan sa away nila? Yun yung gusto ng Bunyog, magkaroon tayo ng totoong boses sa Congress. Okay, maraming salamat po, Sir Kulex. At ang susunod na sasagot, Sir Nani. Sir, ano pong instrumento ang inyong gagawin upang matiyak na yung interes ng inyong sektor ang siyang mangingibabaw at idadala sa Kongreso? Well, unang-una, kung plataforma, meron kami niyan. Kung korupsyon, labas kami dyan. Para malinaw lang ho. Yung mga pinamimigay ganyan sa mga individual at pamilya, gusto po namin, sinasabi ko po ulit gusto namin dagdagan yung pondo ng mga munisipyo para makasabay sa pag-asenso ho ng mga lungsod.
gusto naming i-develop yung kabuhayan sa mga lugar na yan, more investments from the national government sa agrikultura, sa turismo, at siyempre sa paggawa. Mahalaga ho yun Kabuhayan, trabaho, negosyo. Isisiguro namin ang mataas na pondo ng edukasyon. Ako po ay mayor ng 9 years. Ako po ang ama at nagtayo ng State University sa Alaminos, Pangasinan. Pangasinan State University. It is the 9th campus in the province of Pangasinan. It is now the 3rd biggest campus in Pangasinan. Dumadami na ho ang college graduate versus elementary at high school graduate sa Alaminos. Pinondohan ko po ang pagtatayo ng ospital. Nung mayor ako, congressman ako, ang pera ko po nasa tertiary hospital. Nasa PGH nung ako'y congressman. Kahit sino sa mga kababayan ko pwedeng gamitin ang pondong to, binoto man ako o hindi. Kasi malinaw sa akin ho kasi. Ang nagpapasweldo sa akin, taong bayan. Ang ipinapakain ko sa pamilya ko galing sa taong bayan. So ang unang trabaho ko, hindi lang ho magserbisyo sa aking mga kababayan, kung hindi po, huwag silang pahirapan. Di ho ba? Outside of health, pabahay. Naging partner po namin yung Gawad Kalinga sa mga coastal communities. Pero ngayon, sa usapin ng national government, 6 million Filipinos don't have houses. Tapusin na natin itong kalamidad sa kawalan ng bahay. Sabi ko nga po kanina, dissenting bahay, dissenting pamumuhay. Kalikasan, climate change is real. Iisa ho ang ating planeta at siyempre kapayapaan. Patay ang negosyo, kabuhayan, kung magulo ang bansa. Okay. Ayan, at muling hindi, pinatawad ka ulit, sir. Hindi sila umangal. Kasi umaangal siya, angal din ako kasi yung oras niya, bigay lang sa akin. Opo, ayan. Gumaganda ho ang ating talakayan at itong ating mga bisita, yung mga gentleman, talagang ready at masaya ho kami dito sa CLTV na itong ating mga bisita talagang mainit. Dala nila yung kanilang mga plataforma, bit-bit nila. Ito ho, pag-usapan naman natin Pampanga at Central Luzon. Siyempre ho, yung mga party list, mga national organization yan. Ano ho yung assessment niyo sa CL at paano ho ninyo matutulungan itong mga mamamayan sa Central Luzon kung saan alam naman natin maraming mga industriya, manggagawa at marami ring magsasaka bilang rice granary itong ating rehiyon. Sir Caloy. Salamat, Justin. Nakakalungkot ang nangyari sa Central Luzon. At hindi lang sa Central Luzon, but more especially sa Central Luzon, is a rice-producing region or province. Pero marami nang hindi nagtatanim ng palay ngayon dito. So isang unang gawin ng bayan muna, at ginawa na niya ito nung nakaraang kongreso, nilabanan niya ang rice tarification law. Kaya pag nakaupo muli ang bayan muna, ipaparipil natin itong rice tarification law. At in fact, kailangan palakasin natin ang ating agrikultura, lalo na ang industriya ng palay. Paano lalakas yung ating industriya ng palay? Sa budget pa lang, halos 2% lang ang budget ng agrikultura. 6.3 trillion ang ating budget ngayon. Tingnan mo yung budget sa agrikultura. Halos mag 2% lang. Hindi pa natin tinatanong dito kung paano ginagastos yun. So palakasin natin ang salalayan ng ating bayan. Ang isang foundation natin is agriculture. But for the longest time, isa sa pinakamababang kontribusyon ng ating GDP ngayon in the history ay itong ating agriculture. Ang ating manufacturing, ganoon din. Sa Central Luzon, marami ng manufacturing companies dito, pero marami rin nagsara. So kailangan buhayin natin yun. Nabanggit kanina yung national industrialization. Totoo yun. Nakakalungkot. Pati pako ini-import natin ngayon. Pati toothpick ini-import natin ngayon. Nandito na yung mga natural resources. So ang hamon sa gobyerno ay talagang ang gobyerno ang manguna. Napakalakasin niya ang kanyang industriya. Hindi ang gobyerno ang papatay sa ating industriya sa pamamagitan ng pagpasa ng batas na kumikiling sa interes ng mga malalaking negosyante at dayuhan. Ito na lang jeepney modernization, for example. Bakit hindi sinuportahan ng gobyerno yung ating local manufacturers ng itong Sarao, Bonifacio Motors, Francisco Motors? Gusto nila imported, dahil kumikita sila ng malaki doon. So yun ang isang gusto nating gawin pag nakabalik ang bayan muna. Okay, maraming salamat po. Ginoong Sarate at susunod na sasagot, Sir Kulex, kayo naman ho, anong specific na programa o di kaya naman panukalang batas ang inyo pong nakikita na kailangan para sa higit na ikauunlad ng Region 3? Okay, Central Luzon, ano yung yung mga issues sa Central Luzon? Dito sa Pampanga, Tarlac, ayan, Pogo. Nasangkot ang mga, tignan nyo, sugalan at sindikato ang pinasok. Imbis nga na tama industriya, mga pagawaan,
para may matinong trabaho ang tao. Pogo ang inuna. Ako po sa Pampanga, nalulungkot ako. Kanto-kanto may waiting. Hindi ko po masisi yung mga kubradora kasi kailangan nilang kumita kahit konti. Sino ba yumayaman sa waiting na yan? Si Pinyo Sugal, ang nagiging kabuhayan ng tao. Di ba? Nakakalungkot tumbay. Ganyan po sa CL, sa Pampanga. O sa Zambales, yung mga mangisda. May problema tayo sa West Philippine Sea. Di ba? Okay lang, matulungan yung mga mangisda dyan. Sa Aurora, problema, tourism. Di ba? Binabagyo. Laging ang mga solusyon, pabalat bunga o kaya band-aid solution. Dapat national industrialization, hindi pogo, hindi wetting, hindi sugalan, mga pagawaan, pabrika, para ang tao may mapapasukang trabaho. Pag may trabaho ang tao, hindi niya kailangan ng ayuda. Hindi niya kailangan pumila sa bigas-bigas ni Mayor, 3 latang sardinas, 5 pack na noodles. Ayan, nag-high blood ako eh. Kakabwisit. Nagiging pulubi yung mga Pilipino. Kailangan natin talaga ng industriya. Genuine agrarian reform. Diyan sa Nueva Ecija, galing ako Gabaldon, Nueva Ecija. Yung mga magsisibuyas o yung storage may problema. Hindi naman nakaka-storage yung mga magsisibuyas. Palay, yung presyo ng palay. Nakukulang ang ating oras kahit 1 linggo tayo mag-usap tungkol sa mga magsasaka. Kawawa mga magsasaka, mas mahal paminsan yung presyo ng darak kaysa sa palay. Diyan sa Gimba. Nakakalungkot, no? So, madami tayong dapat pag-usapan talagang problema at solusyon. Okay, maraming salamat po, Ginoong Kulex Soliman. Sir, Hernani Braganza, kayo naman po sa aksyon dapat, ano hong panukala o programa di kaya ang inyong isusulong para ho sa higit na benepisyo ng interest dito ng mga mamamayan sa Central Luzon? Alam mo, if I'm not, out of the 18 regions in the Philippines, lamang ang Central Luzon, you will soon have 3 international airports. Yes. Di ba? You have a seaport po dito. You have Clark and Subic in Central Luzon. You have how many state universities and colleges in Central Luzon? You have private schools, colleges and universities in Central Luzon. It is one of the richer regions in the Philippines. Kaya lang, tingnan ho natin yung sektor ng agriculture. Kasi the bulk of your population still belong to the agricultural sector. Kakagaling ko lang mo sa Nueva Ecija, Nueva Vizcaya. Totoo po yung sinasabi ng ating kasamahan. Sa Nueva Ecija, ang farm gate price ng sibuyas, 100 pesos below. Even at its peak. Sa Manila, umabot ng 800 pesos yung sibuyas. Ginawa nga akong kwinta sa Chingsing, yung sibuyas sa Manila. 100 dito, 800 sa palengke. Kanino napunta yung 700? I would love to see the day that the farmers of Nueva Ecija will become traders. I would love to see the day that the farmers of Nueva Ecija will have post-harvest facilities to store their produce. I would love to see the day na maging moderno ang sistema ng pagtatanim dito sa Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, and Central Luzon. Alam niyo ho, and I would love to see the day na ikulong lahat yung smuggler na pumapatay ng presyo ng mga magsasaka dito sa Central Luzon at sa buong Pilipinas. I have no problems against traders. Pero konting konsyensya lang ho. And what government should do is to develop cooperatives, farmers associations, to become exporters and importers. Dito po sa ating bansa. Yun lang ho eh. That's how simple agriculture should be in this country. You have all the facilities in the world. You should become the richest region. Maraming salamat po, Sir Hernani Braganza. At mga kabalen, eto ho, narinig ho natin yung kanilang mga sagot sa ilang mga katanungan na mahalaga para sa ating bayan. Sa atin hong pagbabalik, talakayin natin mga specific issue naman pagdating ho sa edukasyon, agrikultura, trabaho, at iba pa. At pati na rin yung korupsyon. Yan ho, ating pag-uusapan sa pagbabalik ng ating programang Plataforma 2025. Nakita ka na ba ng balitang parang ang bigat pakinggan? Yung tipong magugulat ka na lang lahat ng tao pinag-uusapan na ito? Isang click, isang share, at ayan, trending na. Pero totoo nga ba ito? Ganito kabilis kumalat ang fake news, lalo na tuwing eleksyon. At hindi lang to basta chismis. Pwede nitong baguhin ang isip ng botante. Pwedeng sirain ang reputasyon ng isang kandidato
palabasing umatras na siya o biglang may naimbentong iskandalo. Lahat ng yan para lang maimpluwensyahan ang boto mo. May gumagamit pa ng AI para palabasing may sinabi ang isang kandidato kahit hindi naman talaga. Pero paano nga ba malalaman kung legit ang balita o pampagulo lang? Narito ang 3-step rule for verifying news before voting. Step 1, suriin ang source. Galing ba to sa official na page o kung saan-saan lang? Ikalawa, tingnan kung may ibang nagbalita nito. Baka kasi gawa-gawa lang. At ang panghuli, mag-fact check bago mag-share kasi baka ikaw mismo di sinasadyang nakakadagdag sa gulo. Sa eleksyon, bawal ang haka-haka. Mag-isip, magtanong, mag-verify, bumoto ng may tamang impormasyon. Ako po si Ashley Jan Punzalan. Para sa CLTV 36, boto mo, kinabukasan mo. Kapag eleksyon, lagi nating naririnig ang party list system. Pero sagutin natin ang tanong, para kanino nga ba talaga to? Ang party list system sabi sa batas ay para sa mga sektor na hindi gaanong naririnig ng gobyerno. Manggagawa, magsasaka, guro at iba pa. Dapat ganito ang party list groups, kumakatawan sa marginalized sectors. Pero teka lang, bakit parang pamilya ng ibang pangalan? Ayon sa watchdog group na Kontradaya, mahigit kalahati ng mga party list sa 2025 elections ay may koneksyon sa political clans, big businesses at militar. Ibig sabihin, imbes na boses ng marginalized, may mga party list na boses ng makapangyarihan. May mga party list na may apelidong pang senador o pang congressman. Eto ngayon ang tanong, napapakinabangan ba ng taong bayan ng party list system? O nagagamit lang ito ng may mga kapangyarihan? Isa pang dapat bantayan, hindi lang ang tatlong top nominees ng isang party list. May mga politiko na nakapila sa baba pero kapag nanalo, sila pala ang tunay na uupo. Kaya bago bumoto, wag lang dahil sa pamilyar ang pangalan. Kilalanin mo kung sino talaga ang kinakatawan nila. Mag-research, magtanong at mag-isip po tayo. Ako si JM De Jesus, tandaan, sa tamang boto, hindi lang pangalan na binibigyan natin ng kapangyarihan, kundi ang sektor na dapat nilang pinaglilingkuran. Boto mo, kinabukasan mo. Nagbabalik po ang Plataporma 2025. Maraming salamat ho sa inyong pagtutok. Kasama pa rin natin dito sa studio ng CLTV 36, si Congressman Kaloy Zarate ng Bayan Muna at Ginoong Kulex Soliman ng Bunyog Pagkakaisa Party List at si dating Secretary Hernani Berganza ng Aksyon Dapat Party List. Kanina ho, gentlemen, napag-usapan yung panukala na nabanggit kanina, yung pagtataas ng sahod. At dito ho sa Pampanga, dito sa Central Luzon, marami hong mga grupo ng mga manggagawang nananawagan na rin ng dagdag sahod. Yun nga lamang, ayon ho sa DOLE, kailangang balansihin yung interest din ng mga negosyante dahil yung ibang mga negosyante umaaray, sinasabing hindi pa nakakabawi mula ho sa pandemya. Kayo ho bilang mga magiging mambabatas, paano ho ninyo babalansihin yung interest ng mga manggagawa at ng mga negosyante pagdating ho sa usapin ng nakabubuhay na sahod, sir? Siyempre, pinag-aaralan naman yan, Justin. Pero sa nakita nga natin, itong mga nakaraan, kahit na noong panahon ng pandemya, for example, yung top 1,000 corporation, kumita pa nga sila ng kumita. So, ang tingin namin, pag talagang tinaasan natin ang sahod ng mga manggagawa, dahil nabansot na nga ito, magkakaroon din ito ng domino effect doon sa pagbuhay ng ating ekonomiya. Pero isang paraan na gusto namin mangyari dyan, baklasin na, alisin na yung regionalization ng wage. Dahil isa ito sa paraan talaga na kung bakit hanggang ngayon ay
napako yung sweldo ng ating mga manggagawa. So ang panukala namin ay talagang gawing national na yung minimum wage. Dati naman national ito eh. No, dahil ang gutom sa Metro Manila ay pareho lang sa gutom ng Mindanao. Hindi naman magkaiba yung gutom na yon, ano. Kaya kailangang amendahan yung kasalukuyang batas, no, sa pagbibigay ng mga sahod. Nitong bago yung House of Representatives ay nagtakda ng 200 across the board minimum wage increase, no. Pero sabi namin kulang pa rin 'yon, no. Kung ang NCR ay meron ng 645, idadagdag mo yung 200, ay papatak lang na 800. 'Yun kulang na kulang pa rin, no. At siyempre, hindi naman kahit sa kasalukuyang mga batas ay meron namang exemptions din, no. Halimbawa, yung micro, small and medium enterprises, no, na talagang bumabangon pa, ay pwedeng ilagay doon sa batas na may mga incentives or may mga pwedeng exempted sila doon sa kagyat na pag-implementa nitong national minimum wage, no. Pero mahalaga na ang ating milyong-milyong manggagawa, no, palapit na yung May 1, ay magkaroon na ng kapakinabangan, no, doon sa kanilang lakas paggawa. In the last 6 years, no, nakita natin tumaas yung productivity, pero hindi naman tumaas yung sahod. So panahon na nabigyan natin ng hustisya ang ating mga manggagawa. Okay. Salamat po, Attorney Zarate. Sir Kulex, paano ho ninyo babalansehin yung interest naman ng mga manggagawa at ng mga negosyante sa usapin po ng dagdag sahod na panawagan? Okay. Kasi pag sinabing balance, para bang, pag sinabi kasi nating balance, alam niyo naman ang history ng Pilipinas, lagi na lang nagkukuripot tsaka tinitipid yung mga manggagawa. Sa totoo lang, yung sabi nga ni Kong Kaloy, top 1,000 corporation, kung re-reviewin mo yan, ang lalaki ng mga kinikita ng mga korporasyon na ito. Panahon na ibigay talaga natin yung tinatawag na nakabubuhay na sahod. Ibig sabihin yung tao naman, yung pamilya, mabubuhay ng maayos, ng disente. Hindi mabubuhay para kinabukasan, trabaho na naman. Tapos may utang sa Bombay, mangungutang dito, di ba? Utang dito, utang doon. Pag sinabing nakabubuhay na sahod, hindi lang dapat yung mga negosyante yung nabubuhay, yung manggagawa din. Meron namang mga computation yan. Pero kami sa Bunyog, sinasabi namin, lagi kasing ang mindset. Kasi malulugi mga negosyante . Laging ganun . Kaya sabi, tripartite, gobyerno, manggagawa, negosyante. Kola na nga lang, minsan 20 pesos, ngayon may 200 pesos. Dadaan pa sa butas ng karayom yan. Pero ang pagtaas ng presyo ng bilihin. So maraming paraan talaga para mayroong mechanism para ibigay yung nakabubuhay na sahod. Yung mga talagang maliliit na negosyante, sige, lagyan ng exemption. Pero yung mga dambuhalang negosyante, kagaya naman bilyar, diba, kumpanya ni bilyar, iyan, bilyonaryong mga tao, tapos lagi na lang ang mga manggagawa natin nandun lagi sa huli, di ba? Hindi tama. Dapat may katarungang panlipunan pagdating sa mga manggagawa. Okay, maraming salamat po, Ginoong Suliman. Sir Nani, kayo naman, paano ho ninyo babalansehin yung interes ng mga manggagawa at ito hong ating mga negosyante sa usapin ng panukalang dagdag sahod? Ito po, itong numerong to, hindi ko po inimbento to. Ang sabi ng Ambisyon 2040 na ipinaglalaban ho ng dalawang pangulo nung nakaraan at ang definition ho ng NEDA ng komportableng buhay ho, ang bawat ordinaryong pamilyang Pilipino dapat kumikita ho ng 120,000 a month. 120,000 a month. Anong ibig sabihin ng komportableng buhay? May sarili kang bahay, may kotse ka, nakapag-aaral mo anak mo, pag na-ospital, wala kang problema, at nakakapagbakasyon ka, domestic or international. Ito yung simpleng buhay na sinasabi ko ng gobyerno. Ang sinasabi po ng saligang batas, living income. 1,200 a day, dapat. Di ba? Ang minimum income, wage, 600. Ang layo po yun sa 120,000 a month. So ang ibig sabihin, para umasenso ho lahat, ang pangunahing dapat nagtatrabaho ng gusto, gobyerno. Palakihin mo ang ekonomiya ng Pilipinas. Magdagdag ka ng industriya rito. Encourage mo yung mga negosyanteng Pilipino na magtayo ng industriyang lokal para suportahan yung mga lokal na industriya sa agrikultura,
Sa turismo na lang, malaking bagay na yun. Itap mo yung OFW. Di ba? Na mag-invest sa mga probinsya. Huwag mong i-concentrate sa mga cities. Di ba? At gawing parentahan yung kanilang mga condominium na itatayo doon. Sa mga tourist pass, di may dagdag pa silang kita. Isa lang ho yun, 120,000 a month. Korupsyon. Must stop. Huwag niyong gawing alkansya nyo yung budget ng Pilipinas. Gamitin yung pera pang edukasyon. Bakit edukasyon? Education is the single biggest equalizer between the rich and the poor. Edukasyon. Yung mga mayamang bansa ngayon na unahan tayo, yung anak ng magsasaka, manggagawa, mga doktor, ininyero na ngayon. Ours is an intergenerational problem. Kaya nasabi, Okay, maraming salamat po, Sir Nani Braganza. Ito naman, mula ho sa sahod, pag-usapan naman natin, malapit sa sikmura ng bawat isang Pilipino, ito ho yung presyo ng bilihin. Noong kampanya, nangako ho yung Pangulong Marcos na papababain yung presyo ng bigas. At hanggang ngayon, hindi pa ho natin to nararamdaman, bagkus talagang umaari pa tayo dun sa fluctuation ho ng mga presyo ng mga pangunahing bilihin. Ano po ang inyong isusulong upang mapababa ho itong mga presyo ng mga bilihin at hindi mahirapan naman yung ating mga kababayan? Sir Carl. Salamat, Justin. Nabanggit ko na rin yan kanina, no? Pagpapababa ng presyo ng mga bilihin. Yung una, isang pwedeng gawin talaga natin para makinabang ang ating mga ordinaryong mamamayan, tanggalin yung hindi makatarungang mga buwis, no? Like value-added tax. Ang sinasabi ng ating konstitusyon, dapat progresibo ang ating taxation. You have to tax more those who earned more. Pero ang nangyayari sa atin, sino ba ang tinatax natin? Ordinaryong Pilipino. Dahil ang value-added tax is a regressive tax sa tingin namin. Dahil ultimately, ang nagbabayad nito ay ang mga consumers. Dahil pass-on taxes ito. No? So, kaya ang panukala namin, halimbawa doon sa tubig, alisin na yung value-added tax, yung mga batayang bilihin, no? Serbisyo, tubig, kuryente at langis. Nabanggit ko na kanina, bakit diesel? Napaka-sensitive na produkto ng diesel. Ang ating public transportation, diesel ang ginagamit. Ang mga factories natin, karamihan, diesel ang ginagamit. So pag nawala mo yung value-added tax, hindi naman natin sinasabi lahat na buwis. No? Particular lang, value-added tax. May kapakinabangan yun sa ating mamamayan sa pagpapababa ng presyo ng bilihin. In particular, doon sa bigas. Nakausap ko si Kadaning Ramos, no? Isang leader magsasaka ng kilusang magbubukid ng Pilipinas. Sabi niya, imposible yung 20 pesos per kilo. Pero pwedeng ipababa ang presyo ng bigas sa 25. Meron siyang computation, pero nangangailangan ito ng aktibong pakikialam ng gobyerno. Kaya kailangan talagang walisin itong rice tarification law at mas suportahan natin yung National Food Authority at may panukala ngayon ng kasalukuyang pamahalaan na ibalik yung kapangyarihan ng NFA. Nasa tamang direksyon yon, but that is not enough, no? Para magkaroon ng more funds ang NFA na bilhin yung mga produkto ng ating mga magsasaka, no? At dapat subsidize ito ng gobyerno para maibenta din nila na subsidize doon sa ating mga ordinaryong mamamayan. Okay. Maraming salamat po, Attorney Zarate. Ang susunod na tatanong, sasagot sa aking katanungan kung paano nga ba mapapababa yung pangunahing presyo ng pangunahing bilihin. Sir Kulex, ano po ang plano ng inyong grupo? Yun nga, ang unang problema, actually, pangalawang problema lang yung presyo ng bilihin. Ang mas problema pa nga, kung mayroon bang ibibili. Yun ang problema talaga. Wala namang ibibili ang tao. Sa totoo lang, ano. So, usapang ekonomiya yan. Ako, hindi naman kami nagpapanggap na economic expert. Pero again, babalik ka dun sa may pera ba ang tao. Paano pabababain ang presyo ng bilihin? In particular, pagkain. Productivity. O di dapat, kailangan masigla ang produksyon. Tulungan ang magsasaka, yung magsisibuyas, yung mangingisda, yung kanilang yung cost of operation nila, yung pataba, lahat. Yung magsasaka nga, walang lupa, ano? So, lahat ng yan, nakapactor in yan. Pag maganda ang ani ng pagkain, ng isda, ng mga mangisda, ng magsasaka, napapababa yung presyo ng bilihin kasi maraming nabibili sa merkado yung mga tao. Pangalawa siguro yung importasyon. Yung importasyon, yan naman yung pumapatay sa productivity ng mga magsasaka natin. Yung halimbawa sa bigas, yung importasyon ng bigas, only. Ang mga kumikita dyan, mga middleman, mga ahente.
kasabwat ng mga politiko at dyan sa mga taga Department of Agriculture ng mga masisiba. O, di ba? Importation. So, ano ito mahabang proseso yan. Pero, ang kailangan natin dyan talaga, mga congressman, mga politiko, mga lingkod bayan, na talagang tututok dun sa ekonomiya, na yung ekonomiya natin ay makabayan, hindi maka-negosyante lang at makadayuhan. So, sa ganon, yung kabuuan ng ekonomiya natin, gaganda yan. Okay, maraming salamat po, Sir Kulex. Ang susunod na sasagot, Sir Nani, ano po ang inyong gagawin? Paano ka lang ihahain upang sa gayon mapababa po yung presyo ng mga pangunahing bilihin dito ho sa ating bansa? Well, I agree with the proposition na tanggalin yung value-added tax sa fuel. But I will also push for subsidy sa agriculture at sa transport sector. Two critical industries. Bakit ko nasabi ito? Nung ako'y mayor, 30,000 per hectare ang produksyon ng palay. Now it's 50,000 pesos per hectare. Parehong productivity. Between 800 to 100 pesos per kaban. Alam nyo, ang 1 kilong bigas, 2 kilong kuno yun palay. Ang pinakamababang presyo ngayon at lugi ang magsasaka, 16 pesos per kilo. Times 2, 36. Ang imported rice, sumakay pa ng barko to landed ko sa Pilipinas, 27 to 29 pesos. Kaya imposible ho yung 20 pesos unang bigas Imposible ho yun. So pag sinasabi ho na yung subsidy, para bang sa senior citizen, may 20% discount. Tanggalin mo yung buwis sa krudo, lagyan mo ng discount na 20 to 40% sa gamit, sa pagsasaka, kikita ho yung magsasaka Pangarap ho namin, bumababa ang presyo ng pagkain. Kapag dapat busog din yung magsasaka. Di ba? Pag mura ang pagkain, dapat busog din ho yung magsasaka. So if we give them subsidies, bababa ho yung presyo ng pagsasaka, kikita ho sila. Ganon din sa transportation sector. Critical industry. Pangarap namin bumaba ang pamasahe, ang cost of pang-transfer ng goods. Bigyan mo ng subsidy, yung transport sector. Huwag mong ibigay yung ayuda pa isa-isa. Ibigay mo sa sektor na makikinabang ang lahat, hindi lang iilan. Magkano ba yung ayudang binigay? Worth 200 billion. 10 million people lang ang nakinabang. 10 million people lang ang nakinabang. It is not even enough to elect a senator in the country, but it may be enough to elect a congressman in this country. Ginawa nilang alkanse yung budget ng Pilipinas. Ako, tatay ako. Lolo ko ng pamilya ko. Mahal ko pamilya ko. Pero mahal ko din ang bayan ko. So, diba? Okay. Maraming salamat po, Sir Nani Braganza. Kanina nabanggit din ho mga kabalin yung usapin sa edukasyon. At sabi nga ho ni Sir Nani, ito ho yung greatest equalizer sa pagitan ho ng mahihirap at saka ng mayayaman. Pero may mga pag-aaral ho mga kabalin na lumalabas na yung atin hong education system, yung mga estudyante natin, yung mga learners na pag-iiwanan sa iba't ibang asignatura. Kabilang ho sa mga nagiging dahilan yung stunting, kung tawagin, malnutrition at iba pang factor. Ngayon, alamin naman ho natin, ano ho yung plano ninyo, mga panukala para maisaayos ang sistema ng edukasyon sa ating bansa. Sir Kaloy. Napaka-complex din ng problema ng ating edukasyon, no? Hindi lang doon sa asignatura, sa curriculum, at iba pang usapin, no? Kakulangan ng mga classrooms. Pero sa mga nakaraan, gusto natin, may nagawa na rin ang bayan muna dyan, kahit na doon nga sa usapin ng sa elementarya pa lamang, libre nga yung pag-aaral sa elementarya hanggang high school. Pero pagdating ng ating mga pupils doon sa eskwelahan, wala namang laman yung tiyan nila. No? Kaya pag tinanong ng 1+1, ang sagot ay 3 pa rin. No? Kaya pinanday natin yung batas ng mandatory feeding program. No? Batas na yan ngayon. Pero nung nasa isang linggo, nasa Mindanao ako, sabi ng mga nanay na nakausap mo, wala pa rin kong dahil kulang sa pondo, hindi pinupunduhan. No? Meron na tayong batas na nagawa pero hindi pinupunduhan ng maayos. Kaya yan ang isa nating atupagin. In the 17th Congress, kasama tayo sa nagpasa ng free tertiary education. No? So, libre na, elementary, high school hanggang college ang pag-aaral ng ating mga anak. Ganon din ang sabi ng mga nakausap ko mga magulang. Hindi ko pa rin napag-aral ng college ko. Dahil libre nga ang tuition, mahal naman yung pamasahe. No? Wala naman kaming pabaon. No? So, balik din uli tayo doon sa usapin ng kailangan gumanda rin ang buhay ng ating mga mamamayan. No? Nasolusyonan mo nga yung libre na ang pag-aaral, pero kulang sa subsidy ang ating mga magsasaka, bansot ang sahod ng ating mga manggagawa.
matindi ang korupsyon, no? Ginagawang mendicant ang ating mga kababayan, no? Sa halip na yung bilyong-bilyong ito ay ibigay doon sa nabanggit kanina, subsidy sa transportasyon, subsidy sa ating mga magsasaka, ginawang nanglilimos, no? Pumipila, payout, no? So, yun, no? Pabalik sa edukasyon, complex ito, hindi ito isolated sa ibang problema. Okay. Maraming salamat po, Attorney Zarate. Sir Kulex, kayo po, paano tutugunan ang problema sa edukasyon ng ating bansa? Okay, specific lang tayo. Sa national budget, sabi ng Constitution, 70% daw dapat nasa education. Tingin ko dapat hindi lang 70%. Ang problema, may mga national budget tayo na imbis na taasan yung budget sa education, binabawasan. Kagaya sa mga state universities, reviewin nyo. Tinetechnical nila, ginagawa ng dahilan. So, imbis magpatayo ng maraming classroom, mag-hire ng maraming teacher, itaas mo yung sahod ng guro, wala. Bakit po binabawasan ang budget for education? Napupunta sa pork barrel. Pag nanakaw na naman, at isama ko na rin, dapat naman ang DepEd Secretary yung matino. Minsan nag-appoint tayo ng DepEd Secretary. Hindi lang magnanakaw, buang pa. Sorry to say. Pero alam yung bunyog, sa totoo lang tayo. Di ba? Ito pa po. Sa kurso, dahil talagang idinidiin ng bunyog yung national industrialization, kung tayo'y magkakaroon ng industrialisasyon, nandito ang mga pagawaan. Therefore, mangangailangan tayo ng maraming engineer, sa teknolohiya, maraming mga trabaho. So, dapat yung ating kurso ay naka-angkla doon sa ating needs for industrialization. Ibig sabihin, dapat pag-graduate ng estudyante, may industriya siya na mapapasukan. So, pwedeng ang kurso nga, 3 taon na lang, or 2 taon, practical. Pero pag-graduate niya, may mapapasukan siya dapat na trabaho. Hindi yung magano siya, magiging crew or cashier sa fast food. Hindi ko naman minamaliit yun. Marangal na trabaho yan. Pero hindi Dapat yung mga graduates natin, merong matinong mapasukan through mga heavy industries natin na i-create natin. Okay, so yun po. Okay, maraming salamat po, Sir Kulex Soliman. Kayo naman po, Sir Nani, ano po ang inyong gagawin upang matugunan ito pong problema, lumalalang problema ng edukasyon dito ho sa ating bansa? Alam nyo, naging tatay ako na lungsod ng Alaminos. So, it's a question of political will and priorities. Nung ako'y mayor, tingin ko may political will ako, malinaw ang priorities ko, at sumusunod yung aking konseho. Malinaw yun. Hindi ko naman siya sunod-sunudan. May mga kumukonta, pero napapasunod. Sabi ko nga po kanina, nagtayo kami ng State University sa lungsod ng Alaminos. Ang Pumondo, lungsod ng Alaminos. Our city is a very small city. Malit lang ho kami na syudad. In fact, bago pa nga ho eh. Sa elementary ho namin, may feeding program kami for 7 years. Hot meal during lunchtime. Ang ipinapakain po namin sa mga estudyante, produkto ng magsasaka at produkto ng Alaminos. Yung wala sa aming bayan, binibili ho namin sa labas. Meron kaming doktor, meron kaming nutritionist. Ang mga magulang ang nagluluto ng pagkain, ang barangay ang bumibili ng pagkain. 7 years, bumaba ang dropout rate. Tumaas ang kalidad ng edukasyon. May internet ho lahat ng aming public school sa Alaminos. May computer laboratories. Alam mo, pwede lahat ito sa Pilipinas eh. But the problem is, hindi lang Kongreso, it's a question of national leadership. The problem is not in Congress. The problem is in Malacanang. If the palace tolerates what Congress is doing right now, then it will happen. If there is political will in Malacanang, this will not happen. Now, I understand yung mga kapwa ko congressman dati. May mga requirement din yung kanya-kanyang distrito. Let's come up with developmental projects. Yung proyekto na pangmatagalan. Hindi yung proyekto na pang-eleksyon lang. Wag naman. Di ba? Yun lang naman ang hinihingi natin dito eh. So, someone is talking about industrialization, removing taxes. Tama ulat yan eh. But it starts with political will. It starts with political leadership. From the executive branch.
Okay, maraming salamat po, Ginoong Hernani Braganza. Ngayon naman, pumunta naman tayo sa isa pang issue na malapit ho dito sa Central Luzon. Ito hong usapin sa West Philippine Sea. Yung mga mangingisda ng Zambales, nakakausap po namin, marami sa kanila natatakot dahil yung presensya ng mga barko ng China Coast Guard nandun at doon sa ating karagatan. Paano ho ninyo nakikita? Ano dapat ang handling ng ating gobyerno dito ho sa issue ng West Philippine Sea at ano ang inyong matutulong sakali pong kayo ay maupo din sa Kongreso, sir? Malina naman ang tindig ng bayan muna dyan. Atin ang Pinas, no? Kaya sabi namin noon, atin ang Pinas, China layas. No? Dahil talagang kinukundina natin yung aggressive na aksyon ng China, bansang China dyan sa West Philippine Sea. Sinasabi natin sa gobyerno, meron na tayong dapat advantage dito dahil naipanalo na natin ito sa International Tribunal on the Law of the Sea, no? Kailangang i-assert natin ito. Pero hindi rin tayo papayag na dadalhin tayo doon sa isang mas komplikadong sitwasyon, no? Na magkakaroon ng giyera. No? Gaya ng nangyayari ngayon, parang ang gobyerno kasi sala sa init, sala sa lamig. Sa panahon ni Duterte, pivot to China. Ngayon naman sa panahon ni Marcos, pivot to America. No? Para tayong naiipit ngayon ang sabi natin, dapat i-assert ng gobyerno yung nakalagay sa ating saligang batas. Independent foreign policy. No? Independent foreign policy na ang tinitingnan ay interes ng Pilipinas at interes ng mamamayang Pilipino. Hindi katulad ngayon. No? Naglalagay na ng mga missile dito sa ating bansa. Ano? May parating na naman ang missile na binili ng Pilipinas. So kahit na doon sa usapin ng budget, napakalaking bahagi ng ating budget na pupunta sa defense, no? Sa halip na tulungan natin halimbawa ang mga mangingisda natin sa Zambales, no? Hanggang ngayon nakita mo naman kung ano yung ginagamit nila, no? Tapos ang isang panukala nga namin doon, lahat na claimant countries dito sa Sprat list, no, ay magkakaroon na ng code of conduct, no? Matagal na ang negotiation ito, no? Dapat manguna ang Pilipinas sa pagtutulak dito sa claimant countries na ito na magkaroon ng code of conduct, na magkakaroon ng pagrerespeto sa lahat na claimant countries. Pwede naman natin pagtulungan na i-develop, no? Na hindi kailangan hahantong doon sa arms race, hahantong doon sa giyera. Okay, maraming salamat po, Attorney Zarate. Sir Kulex, kayo naman ho, ano ho yung position ninyo dito sa usapin ng West Philippine Sea at ano yung matutulong sakaling maging miyembro ho ng Kongreso ang inyong party list sa usapin nito? Ang bunyog po, kami po, nag-rally kami dyan sa Masinloc, Zambales. Yung China layas, atin ang Pinas, nag-rally po ang bunyog dyan. Nag-rally rin kami nung Independence Day sa harap ng Chinese Consulate diyan sa Makati, no? So maliwanag ang tayo ng bunyog dahil ang bunyog, mayroon tayong pagmamahal sa bayan. Ina-assert natin yung ating karapatan sa West Philippine Sea. Unang-una, meron tayong legal victory diyan. Legal victory sa arbitral ruling na sa kasamaang palad ginawang basura ng nakarang administrasyon. Hindi lang legal victory yung nakuha ng Pilipinas dyan. Moral victory among Southeast Asian countries kasi tayo yung naghabla sa China at maliwanag yung ruling. Peke at hindi totoo yung 9 o 10 dash line ng China. Invento yan. So ginagalang ng international community yung tinatawag natin exclusive economic zone. So ang bunyog po, hindi mababago ang ating paninindigan sa kalsada man o sa loob ng Kongreso. Sinasabi natin, China layas, atin ang Pinas. Hindi po tayo naghanap ng gera. Kaya dapat baguhin natin yung mindset ng maraming Pilipino. Nakapaggalit ka sa China, gusto mo gera na Hindi po Ang gusto natin, mapayapang resolusyon. Pero dapat firm. Dapat hindi tayo maka-China, hindi tayo maka-US. Dapat tayo ay makabayan. Kung ano yung para sa Pilipino, yun ang ating i-assert. At para sa mga magsasaka, mga isda natin sa Zambales, sa Palawan, dapat magkaroon talaga ng talagang pangmatagalang programa itong ating gobyerno habang inaayos yung sigalot sa issue ng China, no, at sa iba pang claimant countries.
Okay, salamat po Sir Kulex. Ang susunod pong sasagot sa ating tanong, Sir Nani Braganza. Sir, paano po ang inyong handling dito sa magiging handling sa usapin ho ng West Philippine Sea at ano ho yung pwede pang gawin para sa isyong ito? Distrito ko po yun eh. Nung ako'y dating congressman ng First District of Pangasinan. I do agree. Diplomasya, hindi gera. Pero sa sitwasyon na to, kailangan mo ng alyansa. Hindi mo kaya mag-isa to. Yung independent foreign policy, although I agree with it, is not enough to fight this problem. Ang China ho, agresibo ngayon. Ang pinakamasakit na mangyayari sa Pilipinas kapag yung kayamanan sa ilalim ng dagat ang nakuha nila. Remember Malampaya? Gas, dito posibleng langis. Walang langis ang Pilipinas pag nakuha ng China to dahil kailangan talaga nila, problema. Malaking problema ng Pilipinas yan. Lalong magmamahal ang mga bilihin dito, walang industriyang maitatayo, di ba? Dahil nga kinuha ng China ito. So again, diplomasya hindi gera, but we need alliances to win this fight. Hindi natin kaya mag-isa to. Now, what complicates the matter is China and Taiwan. Kung nagputukan yung dalawa, damay tayo sigurado eh. Sigurado to. So, to prepare yung depensa ng Pilipinas, mahalaga. Di ba? Pero siguraduhin lang natin na pagkatapos ng problemang ito, hindi tayo basketball court ng mga mayamang bansa. Ano ho? Dahil sila ay nagkagera. Yun lang. We've experienced World War II. Ginawa tayong basketball court eh. Di ba? Ng Amerika at saka Japan at that time, although they are friends now. Ito, panibagong bakbakan to. So mag-ingat tayo. Now, maraming biktima ang China dito sa West Philippine Sea. That includes Indonesia, Malaysia, Vietnam. Yung iba pumapalag. Yung iba pumapalag. Di ba? Talagang kung pinasok sila, lumalaban eh. Sabi ko, hindi na yung kailangang maghanap ng gera, pero lumaban naman tayo. Di ba? Yun lang. Ipakita natin na hindi tayo basta-basta nababatukan. Di ba? At hindi patambling-tambling yung ating foreign policy. Okay. Salamat po, Sir Nani. Ito, tuloy-tuloy natin yung ating talakayan. 1990s, 91 if I'm not mistaken, pinatalsik ho yung mga base ng US military dito ho sa ating rehiyon. Meron dyan sa Clark, meron na rin sa Subic, Central Luzon pa din. Ngayon ho, ongoing yung balikatan exercises. Kabilang ho sa mga pinagdarausan, ito rin Clark Air Base at yung Basa Air Base dyan ho sa Florida Blanca, Pampanga. Sirs, ano ho ang inyong komento, opinion sa loobin, kaugnay ho ng ginagawang balikatan considering yung situation din sa West Philippine Sea? Sir Kaloy. Again, itong ongoing balikatan ngayon, tinutulig sa ito ng bayan muna. No? Consistent sa aming tindig na dapat itong mga dayuhang mga sundalo, dayuhang mga puwersa ay wala na rito dapat sa Pilipinas. No? At mas masahol nga ngayon, no? Sa panahon ni Duterte at sa panahon ni Marcos ngayon, nagbalik yung mga base militar ng Amerika. No? 4 dati sa panahon ni Duterte, yung EDCA, dinagdagan ng 5 pa sa panahon ni Marcos kaagad, 10 na ito. No? So ito ang naglalagay talaga sa ating bansa sa mas matinding alanganing sitwasyon. No? Dahil pwede tayong maging target ng mga kalaban ng Amerika na hindi naman necessarily kalaban ng Pilipinas. At gaya nga ng nabanggit natin, itong usapin sa West Philippine Sea, ay dapat idaan talaga ito sa mapayapang pag-uusap, hindi doon sa warmongering. No? Sumasakay tayo sa gusto ng Amerika na maging makapangyarihan uli siya dito sa Asia-Pasipiko at ang ginagamit ay ang Pilipinas. No? Bakit yung ibang mga kapitbahay na bansa natin na hindi naman ganun ang tindig? No? Naging maunlad din naman sila. No? Nakikipagkalakalan sila sa mga malalaking bansa. Ay, tingnan mo ang Vietnam. Bagsak na bagsak ang Vietnam noon. Pero ngayon, no, gumagawa na sila ng sariling sasakyan. Maganda yung kanilang ekonomiya. Pero ang Pilipinas na pag-iwanan. No? Dahil yung ating foreign policy, gaya ng nabanggit ka kanina, ay papaling-paling. No? So, malinaw, no? Ang aming tindig. Wakasan na itong pakikialam ng mga dayuhan sa ating bayan, ang paglalagay nila ng mga tropa dito sa ating bayan, ang Amerika, o ang paglalagay nila ng mga base dyan sa West Philippine Sea na ginagawa naman ng China. No? Nakakalungkot na tayo yung unang lumaban sa mga dayuhan, naging malayang bansa, pero ngayon, tayo pa rin ay alila ng mga malalaking bansa samantalang ang ating mga kapitbahay hindi na. Okay. Salamat po, Sir Kaloy. Sir Kulex, kayo naman po, ano ho yung masasabi ninyo sa ongoing military exercises sa pagitan ho ng Estados Unidos at ng Pilipinas? Okay. Sa Bunyog, kami naniniwala lagi sa
balancing pagtingin. Napaka-complex na issue, no? Maraming nakataya. Unang-una talagang syempre ayaw natin na madamay tayo sa gera. Tama naman si Kong Nani, no? Pero wala tayong choice. Kung magkagera yan, damay talaga tayo. At syempre mga OFW natin sa Taiwan, even sa China, no? Ang bunyog naniniwala sa balancing pagtingin. Kailangan natin ng alyansa, yes. Hindi lamang ng US, ng Australia, ng Japan, ng South Korea, ng Malaysia, ng Southeast Asia, actually ng international community. Kailangan natin sila at kailangan nila tayo. Meron tayong moral and legal victory sa ating panalo. Ngayon, sa mga balikatan exercises, timbangin lang lagi natin. Ito ba'y mas makabubuti sa Pilipinas o ito ba'y nagtutulak na sa yung sinasabi naman ni Kong Kaloy na warmongering? Baka naman dahil na nakikibalikatan exercise tayo sa Amerika, nati-trigger yung China na talaga naman barumbado, di ba? At ingatan din natin, bantayan din natin yung mga ginagawa nating ugnayan at agreement sa ibang bansa, baka naman nasasamantala tayo. Laging balancing pagtingin. Hindi ko to masasagot sa isang upuan. Kailangan to magharap-harap, mga expert talaga, geopolitical expert. Huwag tayo magaling-galingan na ito na talagang solusyon. No. Kailangan natin ng mga sila Justice Carpio, yung mga may alam dyan, yung ating military. Mapayapa, sinasabi natin, mapayapa pero makabayan na resolusyon sa ating tinatawag nating independent foreign policy. Okay. Salamat po, Sir Kulex. Para sagutin ang katanungang iyan, ano ho yung kaugnay ng usapin ng balikatan, syempre, in relation dun sa context ho ng issue sa West Philippine Sea. Sir Nani, ano po nga masasabi niyo dito? Yan, naalala ko lang dati, when we were fighting to dismantle the US bases, ang sabi ng mga Amerikano, it will take them years bago baklasin to. Isang pinatubo lang, pati inodoro inuwi. Sa loob ng isang araw, isang linggo. Yun lang, di ba? So in other words, now here we are again, pinag-uusapan natin itong basing ito because we have a problem. Pero hindi naman kasi nawala yung mga balikatan because of the Visiting Forces Agreement, yung BFA. Ito, posisyon ko to personal, not of the party. Kailangan ng tulong ng sandatang lakas ng Pilipinas. High-tech na ho gera ngayon. High-tech na ho yung gera ngayon. Posibleng masabugan tayo dito na hindi man lang natin nakita kalaban. Yun ho ang ibig sabihin nito. At wala ho tayong kakayan pigilan itong mga to. We have to modernize our armed forces. Kailangan natin tulungan yung ating kasundaluhan. Kasi may implement lang natin yung independent foreign policy. Kung may laban tayo, kung wala tayong laban, drawing yan. Kaya sinasabi ko, maghanap tayo ng kakampi, hindi ng kalaban. Di ba? Huwag nating udyukan yung ating kalaban, lusubin tayo. Pero maghanda rin tayo. Di ba? Yun lang. Let's modernize our armed forces, training, equipment, di ba? Pero mag-ingat din tayo sa mga dinadalang armas dito. Diba? Baka mamaya ito pa yung maging mitsa ng problema, ng mas malaking problema. I do agree with the OFW problem in Taiwan or anywhere else in the world. Alam nyo, there are at any given time 8.9 million Filipinos abroad. Sila nga yung salbabida ng ating ekonomiya, yung mga OFWs. Yung pinagkaitan natin ng serbisyo rito, edukasyon, kalusugan, nagtrabaho sa abroad para umasenso yung Pilipinas, para umasenso ang kanilang pamilya. Magpasalamat tayo sa kanila. Pero bigyan naman natin ng libreng edukasyon yung mga anak nila, help yung mga anak nila, para umayos naman. So again, let me repeat, diplomacy is the answer, not war. But let us prepare. Let us prepare for this war. Okay, maraming salamat po, Sir Nani, sa inyong pagsagot. Dumako tayo sa susunod na tanong. Ito na bring up din ho yung usapin ng korupsyon. Napakarami na hong safety nets sa quote-unquote dito sa ating bansa. Meron tayong mga ahensya ng gobyerno na humahabol sa mga korap, may mga nag-audit, etc. Pero tila hindi matapos-tapos itong problema sa korupsyon. Pag kayo ang nakabalik, naupo sa Kongreso, ano ho yung inyong mga isusulong upang sa gayon mawakasan itong suliranin kaugnay ng korupsyon na siya namang talagang nagpapakihirap sa ating bayan? Sir Kaloy. Well, in particular, nung nasa Kongreso ako, may 2 panukalang batas akong itinulak, no, na pumasa lang ng komite, hindi naman naging batas, no, hindi umabot niya sa plenaryo. Una, kailangan maipasa na natin yung Whistleblowers Act, no? Kasi yung korupsyon, hindi naman aamin yung nagnakaw no?
kung walang siyang kasapakat doon sa pagnanakaw na yun na maging whistleblower. No? So, kailangan maipasa natin yung Whistleblower Act. Pangalawa, kailangan magkaroon tayo ng expanded witness protection program. Hindi yung witness protection program na pagkatapos mo siyang yung witness mag-testify, pabayaan mo na. Ay takot pa rin yun. No? Paano niya isusumbong yung politiko, for example, na nagnakaw ng milyon-milyon, no? Na sa panahon ngayon, no? Lalo na nung nakarang administrasyon na parang napakamura lang ng buhay ng tao. So, kailangan yung dalawang na yun. So, yun yung mga specific proposed laws na pwede nating magawa. At marami pang iba. At siguro tingnan din natin yung iripaso din natin yung charter ng ombudsman. Bakit, kung depende sa ombudsman na nakaupo, yung kanyang kampanya laban sa korupsyon. Di ba? Dapat may talagang malinaw na mandato ang Office of the Ombudsman kung paano niya hahabulin yung korupsyon. Siyempre, bilang mambabatas, unang line of defense talaga para sa korupsyon ay doon mismo sa loob ng Kongreso. No? Lalo na sa panahon ng pagdidebate sa budget. Kailangan mapagbantay lahat. No? Dahil at hindi lang congressman dapat ang nakatutok dito. Hinihikayat natin ang ating mga mamamayan, yung mga people's organization na maging aktibo sa budget deliberation dahil diyan mo makikita kaagad yung mga red flags. No? So ito yung mga specific siguro proposals na pwedeng magawa para sa paglaban ng korupsyon. Okay, thank you sir. At Sir Kulex, kayo naman po, paano lalabanan ng bunyog pagkakaisa party list ito pong systemic corruption dito sa ating bansa? Actually po, nilalabanan na natin. Pag issue ng pagnanakaw, sumasakit na po yung panga namin sa pagbablog, sa pagrarally sa kalsada. Paano ba natin to mawawala tong mga magnanakaw na to, no? Alam niyo po kasi, lahat ng batas na ipapasa, hindi naman natatakot tumakurap kasi sila pa rin ang makapangyarihan. Time and again, sa Pilipinas nga, hindi na usapan, milyon-milyon na nang ninanakaw Bilyon ang nakawan dito. At hindi po tinatago. Harap-harapan, di ba? Kaya lang, walang nakukulong. Si Bong Revilla, pangalanan na natin. Hindi pa binabalik yung 125 million. Di ba napakakapal ng muka? Tapos may party list pa yan, agimat. Nakakasuka. Hindi ko alam kung paano sisimulan. Tingin ko talaga sa mga botante na lang ang pag-asa. Mga mamamayan ang pag-asa. Pakilusin natin ang komunidad. I-educate natin ang tao. Nandito ang kahirapan. Ang taas ng presyo. Wala tayong pera. Wala tayong trabaho. Maawa tayo sa bayan. Ikintal natin sa isip ng mamamayan yung pagmamahal sa bayan. Kasi kahit anong batas gagawin natin sa Kongreso, kung ang kapangyarihan ay nasa mga politiko, mga political dynasty, palala ng palala, habang palala ng palala ang political dynasty. Wala talagang endless. So kailangan yung kamulatan ng tao na Revolusyon sa balota. Revolusyon sa balota. Pero mabigat yan na gawain. Saan ba nagsisimula ang 10? Di ba sa isa? Saan nagsisimula ang 1 milyon? Sa 10. O yung Kristiyano nga dati 12 lang o isa. Ngayon, 1 bilyon na ang Kristiyano. Ganon din po. Simulan natin ang pagmumulat sa ating mga kababayan. Sa tamang gobyerno. Salamat po, Sir Kulex. Yung pong mga nabanggit na pangalan ni Sir Kulex, bukas po ang CLTV 36 para ko sa inyong panig kung nais ko kayong magbigay ng komento o di kaya naman ng saloobin. Opo, susunod na sasagot sa ating katanungan. Sir Nani, kayo po, paano babantayan ang korupsyon ng aksyon dapat para sa gayon matigil na ito? Sinasabi ko nga sa Pilipinas, ang kayamanan na ipapamana, ganoon din ang kahirapan. Di ba? May batas din yung mayaman, may batas din yung mahirap. Para sa di ba? Hindi pantay. We know a lot of names, convicted, hindi nakakulong. Ang palusot, matanda na kasi. Pero yung matanda na nagprotesta nung panahon ng pandemya, kinulong. Yung matanda na kumuha ng bunga ng mangga, ikinulong. So, hindi parehas, di ba? So, again, let me go back. Matinong paggogobyerno. And it should influence yung 3 branches of government. But at the end of the day, siyempre political will, executive branch. Kung merong tiwali sa gobyerno mo, huwag mo lang tanggalin, demanda mo.
Pakulong mo. Corruption is not only in the Philippines. It's everywhere. Singapore nga dinimanda nila, tinanggal at dinimanda nila isang minister nila. Nahuling corrupt. Ang lalaki ng sweldo nun Ang lalaki ng sweldo. Pero hindi mo pwedeng sabihin na mahirap yung mga Singaporeans. Hindi lahat mayaman, pero maganda ang kita nila. And yet, meron pa rin. Sa Pilipinas kasi, grabe na nga pagnanakaw. Anday pang naghihirap. Di ba? Tapos, yung batas, nakapaling sa kanila, pero pag yung mahirap ang tinamaan ng lintik, nalilintikan talaga. So, talagang hindi parehas yung laban. So, we should reinvent governance in this country. And in governance, reforms must start from the top. From the top. Revolution, it will start from below Di ba? So, reforma. Batas. Marami tayong batas. Bumoto tayo ng mga matitinong tao. Nung elementarya tayo, ang presidente, yung pinakamatalino. Di ba? Nung butante na tayo, Diyos ko, anyari. Di ba? Okay. Presidente ng klase, di ba? Ayan, anyari. Yan ho ang tanong ni Sir Nani. JM, isang mabilis lang nakatanungan. Wala nang timer. Mabilis lang ho nasagot. Kaugnay nitong usapin. Meron hong nagpanukala sa Kongreso, patawan ng death penalty ang mga mapapatunayan na korap. Kayo ho ba, sang-ayon kayo dito na patawan ng death penalty ang mga kurakot at iba pang mga akusado na mapapatunayang guilty sa mga karumal-dumal o heinous crimes? Sir. Consistent ang tindig ng bayan muna against kami sa death penalty in all forms, no? Dahil sa sistema ng Pilipinas natin, hindi talaga ang death penalty is not a deterrent to crime. Napakita na yan. Bagkus nagiging anti-poor yung mga ganong klaseng penalty, no? So, hindi kami ginagawang lang yan rason. Unahin natin ang mga korap, but pagdating ng panahon, sino ba ang nakakakulong? Yung mga mayayaman ba, yung mga bilyonaryo ba? Hindi, yung mga mahihirap pa rin. So ang gusto natin i-reforma ang ating justice system, but no to death penalty. Okay. Sir Kulex, kayo po, ano hong stand nyo Mga dito? panukala ng mga congressman. Tanggalin nyo muna yung kapal ng mukha nyo. Di ba? Death penalty, tama si Kong Sarate. Ang una natin gawin, criminal justice system. Makukulong ba yung mga yan? Nadidismiss nga mga kaso. Nagnakaw nga sa na police scam. Wala namang nakulong. Yung isa, nag-birthday na, 108, buhay pa. Sumalang, bahala na, Panginoon. Okay, maraming salamat po, Sir Kulex. Ito. Okay, susunod na sasagot ho sa aking katanungan. Sir, kayo ho ba, Sir Nani, pabor sa panukalang panawan ng death penalty ang mga mapapatunayang kurakot o di kaya naman nakagawa ng mga karumal-dumal na krimen? Let me state it this way. We'll fight corruption first. Di ba? Ang pangako po na aksyon dapat party list, kami ang magiging CCTV nyo sa Kongreso. Hindi namin papasin ng mundo, pero kung kaming tatlo nagsama-sama, garantisado. Yun lang. So, sisilipin namin yung budget, titignan namin yung mga batas na nagpapaluwag at hindi nagpapasikip para makulong yung mga korap. Sisilipin ho natin yung mga institusyon na nagpapalusot ng mga korap. At, magpapanukal tayo ng mga batas na mahihigpitan dapat ang pagnanakaw. So again, ulitin ko, kami ang magiging CCTV nyo sa Kongreso, and we will try to reinvent governance in this country to favor the 21 million whose income are below 100,000 a month. Yun lang. Okay. Maraming salamat po, Sir Nani, sa inyong pagsagot sa katanungan. Kabalen, hindi pa dito nagtatapos ang ating talakayan. Magbabalik pa kami at meron pa ho silang mga katanungang sasagutin. Huwag ho kayong aalis. Babalik ho ang Plataforma 2025. Magandang araw, Central Luzon. Ngayong paparating na ho ang halalan. Dapat po nating alamin ang alin. Ito pong mga bawal tuwing pong campaign period. Umpisan ho natin, isa sa ipinagbabawal na dapat ho nating matandaan tuwing halalan ay ang pagdadala ho ng baril o anuman pong nakamamatay na bagay sa mga pampublikong lugar tulad nito, building, at gayon na rin po sa parke. Ang gun ban ay nagsisimula ho, for your information, January 25, 2025 at magtatapos naman po ng June 11,
ng kasalukuyang taon. At dun ho sa ating pong mga followers, eto, dapat pang malaman, mga paglabag po, mga kaibigan dito ho sa Ganban, ay makapagdudulot ho ng 1 hanggang 6 na taon na pagkakakulong o permanenteng pagka-disqualify sa public office. At ang masakit, pati ho sa inyong pagboto. Ako po si Paulo G. Santos, samahan po ninyo ang pinagsanib na puwersa ng RW95.1 FM at CLTV 36 sa Paglalahat 2025 upang mapag-usapan at unawain ho ang mga mahalagang isyu ng halalan dahil boto mo, kinabukasan mo. Ang Paglalahat 2025, Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes. Dapat ninyong tandaan yan, mga kaibigan, dahil ito hong oras po namin talagang napakahalaga. 1 oras lang yan, alas 4 hanggang alas 5 ho ng hapon. Live sa RW95.1 FM at CLTV 36. Saan pa namin mapapanood yan? Sabi nitong ating mga followers dyan ho sa Signal, Channel 115 sa FB pages ng RW95.1 FM, CLTV 36, Sunstar Pampanga at maging sa amin pong website at YouTube channel ng CLTV 36. Tayo po ay nagbabalik sa programang Plataforma 2025. Nakakalungkot, malapit na hong matapos itong ating makulay na diskusyon. Pag ho talaga yung mga bisita natin, yung mga nakikipaglaban para sa mga mamamayan, hindi ka mauubusan ng pag-uusapan. Pero bago ho tayo magtapos, bigyan ho natin ng pagkakataon itong ating mga bisita na magbigay ho ng kanilang panghuling mensahe sa ating mga manonood. At ang pagkakasunod-sunod ho ng mga nominees, gaya ng kanina, Atty. Kaloy Zarate, Ginoong Kulex Soliman at dating Secretary Hernani Braganza, ang sasagot po. Ito po ang tanong, bakit kayo ang dapat piliin? Isang party list lang ho ang iboboto. Bakit, kung pwedeng silang 3 sana pero bakit ho sila ang dapat, bakit kayo ang dapat piliin ng mga botante at ano ho ang inyong garantiya na tutuparin ninyo ang inyong mga pangako? Congressman Kaloy. Salamat, Justin. Una sa lahat, nagpapasalamat kami sa CLTV sa pagkakataong ito. Salamat din sa ating mga kabalen na nanood ngayon at sa iba't ibang bahagi pa ng ating bansa, sa buong mundo pa. Bakit ang Bayan Muna? 25 taon nang naglilingkod sa sambayanan ng Bayan Muna. Malinaw ang track record nito sa 25 taon. Nakapag-akda ito ng mahigit 24 na mga batas na nakikinabang ang ating mga mamayan. Nalilingkod ang Bayan Muna, hindi lang sa loob ng Kongreso, nabanggit ko na kanina, Kongreso, Korte, Kalsada at Komunidad. Nakikita ang Bayan Muna dahil ang Bayan Muna ay partido ng mamamayan. Dala-dala nito ang kanyang pangako sa sambayanan. Una, palagi ang bayan muna. Kaya sa darating po na halalan, ang aming pong panawagan at aming hingling sa ating mga kababayan, ibalik po natin ang bayan muna sa Kongreso. At kasama na rin yung mga napupusuan ninyong mga makabayan at progresibo pang mga grupo na tiyak na dadalhin ang boses ng mamamayan.
Ang pangako ng bayan muna at pangako nito sa sambayanan, uulitin ko po, ang aming pangalan, ang aming pangako. Una sa lahat, bayan muna, number 59 po sa ating balota. Okay, maraming salamat po, Congressman Caloy. Number 59 po sa balota ang Bayan Muna Party List. Ngayon naman, si Sir Kulex Soliman ng Bunyog Pagkakaisa. Sir, ito ho, no, ano ho yung inyong garantiya? Natutuparin itong mga pangako at bakit ang Bunyog Pagkakaisa ang dapat maihalal ho ng ating mga kababayan sa Kongreso? Okay, maraming salamat kasamang Justin. Mas pogi ka sa akin ng konti. konti lang. Oo. Okay. Ang party list po kasi ay para sa marginalized. Ibig sabihin, para sa mga mahihirap na kagaya natin. Ang Bunyog po ay samahan ng mga mahihirap na tao, pobre. Yun po yung unang ano natin. Totoong party list tayo, hindi tayo peke. Hindi tayo party list na ginawa lang ng politiko para yung mga anak nila ang maging congressman. Tayo totoong party list. Dahil totoong meron tayong advokasya, tayo ay galing sa marginalized sector. Pangalawa, meron tayong prinsipyo at pagmamahal sa bayan. Yun lamang, para madaling maintindihan, matino tayong tao. Ang mga nominee ng Bunyog, matitinong tao. May puso, may takot sa Diyos, may pagmamahal sa bayan. Sapat na po yun para pagkatiwalaan nyo ang Bunyog ay lalaban para sa lahat ng Pilipino. Maraming salamat. Sir, ano pong numero ninyo sa balota? Number 87 sa balota. 87 po. Okay, maraming salamat po, Ginoong Kulex Soliman ng Secgen ho ng Bunyog Pagkakaisa Party List. Ngayon naman ho, si Ginoong Hernani Braganza ng Aksyon Dapat. Sir, ano po ang dahilan kung bakit kayo dapat iboto ng mga botante sa May 12? At ano ho yung garantiya na tutuparin ho ninyo yung inyong mga pangako, sir? Wala, unang-una, aksyon dapat para sa matinong paggogobyerno. Aksyon dapat para sa komportabling buhay ng mga pamilyang ordinaryong Pilipino. Aksyon dapat para sa mataas na budget ng edukasyon. Aksyon dapat para sa mataas na budget ng kalusugan. Aksyon dapat para sa pabahay. Aksyon dapat para iayos at pangalagaan ng kalikasan. Aksyon dapat para sa mas maraming trabaho, kabuhay at negosyo. Aksyon dapat para sa kapayapaan. Aksyon dapat para sa Republika ng Pilipinas at tapusin na natin at wakasan na po natin ang taong-taong kahirapan at paulit-ulit na usapan tuwing eleksyon lamang. So, I do appeal to the people of the Republic of the Philippines. Number 26 po sa balota. Tulungan po natin yung mga progresibo na organisasyon, may programa, may plataforma, at hindi po yung mga puro forma. Nagkamali ho kaming tatlo rito eh. Nasobran ho namin, yabang namin, ang mga pangalan ho ng mga organisasyon namin. Di ba? Hindi katulad ho ng iba. Hindi ko na babanggitin. Dapat ang pangalan ho namin dito, AX na lang eh. Baka mas madaling maalala. AX Gaybi. Ang slogan, lam na. Di ba? Yun nga ho, salamat. Nagkasama-sama tayong tatlo rito. Congratulations sa mga pangalan ng mga organisasyon natin. Congratulations sa ating mga plataforma. Aksyon dapat po, may plataforma, hindi puro forma. Kung plataforma ang pag-uusapan, kasama kami dyan. Kung korupsyon, labas po kami dyan. Uulitin ko lang po, aksyon dapat ang magiging CCTV nyo sa Kongreso. Salamat po, magandang hapon po sa inyong lahat. Sir Nani, ano pong numero sa balota para matandaan? 26 po, muntik kong kalimutan. At pasensya na kayo, wala kayong mga artista. Pero medyo artistahin naman, yun lang. Okay, maraming salamat po, Secretary Braganza. At again, gentlemen, thank you very much po for this very insightful discussion. Marami hong natutunan yung ating mga manonood at salamat at napakinggan namin ang inyong mga saloobin, mga plano para ho sa ating bayan. Good luck ho sa kampanya at God bless you ho sa inyong ginagawang pakikipaglaban para ho sa mga mamamayan. Kabalen, abangan ho ang susunod na episode ng Plataforma 2025 sa darating hong Miyerkules alas 10 ng umaga and then alas 3 ng hapon pa rin. Live ho tayo sa CLTV 36 sa Free
Free TV at sa Signal Channel 115 nationwide. Yan. Pakinggan din ito sa RW 95.1 FM. Panoorin online via CLTV36 website at sa ating Facebook page. Live din ho ito sa Facebook pages ng Sunstar Pampanga at ng napakinggan din sa RW 95.1. At sa ngalan ho ng mga kandidato, pamunuan ng CLTV36, mga media partner, production team ng plataporma, sa ngalan ho ni Binibining Sonia P. Soto, kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagtangkilik at sa pagtutok sa makulay na talakayang ito. Muli ako po si Justin Dizon, ito ang Plataporma 2025. Huwag ho natin kakalimutan, kabalen, ang boto natin, siya po ang kinabukasan natin. Maraming salamat.